Mga mamamayang, good morning po, or good afternoon, or good evening. Andito po tayo ngayon dahil po ako'y magluluto ng ube donut rolls. Ito na po ang ating mga sangkap. Ube, tapos itong buko po, butter, whole wheat flour, glutinous rice flour, asin, ito po, asin, at baking powder. Umpisahan ko na po ang paghahalo nitong mga mixture. Magbubuhos lang po ako ng konting fresh milk na almond milk itong gamit ko na mayroong coconut. Ayan na po, hintayin lang pong kumulo. Ayun pong kumulo na ito, pwede ko nang ilagay ang aking ube na mayroong buko. Ayan po. Tapos hahaluin po natin yan. Ayan na po mga mamamayang, atin po itong hahaluin. Ito na po ang ating condense na kalahating lata. Yan po, tapos hahaluin natin. Ayan na po mga mamamayang, tama na po ito kasi pag lumamig na po ito ay titigas na po, kaya palalamigin muna natin itong ating palaman. Ngayon po mga mamamayang, ito naman pong ating mixture ng rice flour ang ating gagawin. Gagawa po ako ng 3 cups na dough. Ayan po, isa, dalawa, tatlo po ang aking gagawin ngayon. Tapos mga mamamayang, maglalagay po ako ng 3 tablespoon na wheat flour. Isa, dalawa, tatlo. Ayan na po, 3 tablespoon ng wheat flour. Tapos 1.5 teaspoon ng baking soda. Salt na 1 teaspoon and a half. Yan. Tapos sugar na 2 tablespoon. 3 pala. 3 tablespoon na sugar. Ito na po mga mamamayang ang 3 tablespoon ng asukal. Isa, dalawa, at pangatlo po. Tapos mga mamamayang, maglalagay po tayo ng 3 tablespoon na butter kasi bawat cup ay isa ring tablespoon ng butter. Yan, isa. Tapos maglalagay po ako ng hot water mga mamamayang. Tansyahin nyo lang po. Pero kung isang recipe lang po ang inyong gagawin ay maglagay po kayo ng 1/2 cup na water na mainit. Tapos dagdagan nyo pa ng 3, mga 7 po na tablespoon ng mainit na tubig. Ayan po mga mamamayang yung dough na nagawa ko. Yan na po. Ayan na po mga mamamayang. Atin na po itong hati-hatiin ng maliliit na hati kasi po i-rolling natin ito mamaya. Gagamitan natin ng rolling pin.
Mga mamamayang, hindi ko na lang po gagamitan ito ng rolling pin. Yan po, bibulugin nyo lang na ganito po ang pagbilog. Ayan na po mga mamamayang, ganyan na po ang magiging itsura ng ating OB donut rolls pagkatapos kong bilugin ito. Tapos ito pong sobra na palaman ay itatago ko sa refrigerator para next time na magluto po ako, gagamitin ko po yan. Ayan na po mga mamamayang, pwede na po itong ilagay sa ating kumukulong kawali. Isa, dalawa. Ayan na po mga mamamayang, nag-brown na ang ating OB donut roll. Malapit na po itong maluto. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating OB donut roll. Ito na po mga mamamayang, luto na ang ating OB donut roll. Maglalagay lang po ako ng asukal sa taas po. Yan. Sana po nakuha nyo ang ating OB donut roll recipe. At sana po magustuhan ninyo ito at sana mag-like kayo at mag-subscribe. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!